the hell? Alam mo kung bakit? Mas gusto ko ang babae kaysa pera. Balita namin, babaero ka. Yun na yun. No more. Alam mo kasi sa totoo lang. Yan ang gamitin ko. Patayin ninyo lahat ng durugista dito sa Pilipinas. Ayaw ninyong maniwala? Gusto niyo subukan? What? Putang inang yan, oh. Marami naman drama sa buhay na ito, Sos Maria Josep. You ask your wife, pumayag na lang kayo, pag hindi, ihulo ko kayo sa stage di. Putang ina ka. Kayong mga Tagalog, ang lalambot ng utin ninyo. Ang buhay talaga, oh. We'll have to stop corruption. Putang inang corruption nito. Ang problema niyan, bang, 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 bang. Alam mo, kaya ganun yan sila. Pagka nahuli ko kayo, patawarin po ninyo ako, anak ng puta. Marami man tayo dito. Alam mo, putang ina pag lumusot yan, you remember, okay yan. Kaya sa galit ko, dapat lang. Huwag din niyong gawin yan. Baka sabihin ninyo, nagbibiro-biro ako. Wala man. Huwag ganon, huwag ganon. May problema ka. Sagdan na nila. Sampalin mo. Hoy gago, may interest yan. Sir, hindi mo lang kilala yan. Ano pa? Huwag na, huwag na. Padrama pa kayo. Tawagin mo. Agay. Putang ina mo. Wala akong pakialam. Kayong lahat imbitado. Magkano yan? Harap-harapan tayo. So kaming mga matanda ninyo, alam namin, maubos yan. Nobody but nobody. Ilista mo. Putang inang yan. Ito naman hiyain ko sa inyo. Putang ina. Gastusin mo sa tama. Hindi ako Superman. Araw-araw yan. Maglakad na lang kayo. Usap tayo. Alam naman ninyo, kung hindi tayo nakakaintindihan dito, ngayon, intindihan ninyo ako, somebody has to answer for that. No problem. Putang ina mo, kanina pa kami naghintay dito. Kasi galing ako dyan. Maraming salamat po. Happy birthday. I love you. My God, I hate drugs.